Ito yung sinasabi natin, mahal, available lang siya sa alanganing oras. Kinakausap ka lang kapag madaling araw. Diba nga sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 signs na ikaw ay kabit lang pala. Una, baka kabit ka kapag hindi ka maipost o di kaya mapakilala sa kanyang mahal sa buhay. Sinasabi natin na talaga nga namang minsan may mga picture kayo na hindi niya pinopost o di kaya meron siyang nakita na katropa niya o di kaya kakilala niya sa public place such as restaurant o mall. Tapos ang pakilala sa'yo ay kaibigan ka lang. Ay naku po, sinasabi sa'yo, mahal, delikado yan. Ang pangalawa naman, baka kabit ka kapag may schedule ka lang sa buhay niya. Ito yung sinasabi natin, mahal, available lang siya sa alanganing oras. Kinakausap ka lang kapag madaling araw. Ewan ko ba? Pangatlo't panghuli, baka kabit ka kapag maraming bawal. Ano yung maraming bawal? Bawal tumawag ng biglaan. Bawal mag-comment sa mga post. Bawal mag-tag o di kaya mag-react ng halata masyado sa mga post mo. 'Di ba? Ang daming bawal. Ang daming bawal na to the point na bawal mo kong isurprise sa bahay namin. Bawal ka pumunta sa bahay. Bawal mo kong sunduin. Bawal kitang sunduin. At bawal mo kong isurprise sa anumang bagay. Bakit? Kasi ikaw ay dapat tinatago lang. In short, ikaw ay secret. Lihim. To the point na baka makita o malaman ng iba na ikaw ay dinidate niya. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.